Okay, magandang umaga po. Ang lulutuin naman po natin ngayon ay isang buttered shrimp. So, papakita ko sa iyo yung mga ingredients ko. Buttered shrimp. So, papakita ko sa iyo yung mga ingredients ko. So, ngayon, papakita ko sa iyo yung mga ingredients natin. Of course, ito yung prawn, 1 kilo. Ito yung chopped garlic. Ito yung butter natin, at saka yung onions, at saka yung ginger. So, isusutin natin silang lahat mamaya. Papakita ko sa iyo paano lulutuin yung buttered shrimp in my own style. So, ito na. Yung butter natin, lagay natin yung luya natin. Lagay ng konti para magiging mabango. Tapos lagay natin yung onions natin. Okay. Isahin muna natin. Okay, ito na. Tapos lagay na natin yung prawn natin. Okay. Madali lang to. Okay. So, haluin lang natin para mag-absorb yung timpla natin. Okay. Okay. Tapos, lagyan na natin ng kunting asin. Okay. Ito na. Hindi ako naglalagay ng tuyo kasi mawawala yung kulay sa prawn. Magiging itim. Okay. So, wala din tubig. Yung juice niya, lalabas yun. Yun lang ang magpapaluto sa kanya. Okay. So, takpan natin. 10 to 15 minutes. Balikan natin. Tapos, ihalo naman ulit natin. So, ayan. Luto na siya. So, tingnan natin. Ito, lumalabas na yung sauce niya. Okay. So, lagyan natin ng kunting tomato sauce. Okay. Tapos, halo natin. Okay, tingnan nyo. Okay. Sarap. So, papaluan natin another 3 minutes. Okay. So now, ready to serve na. Luto na. Alright. Luto na yung buttered prawn. So, tikman natin. Okay. Lasak na lasak. Yung timpla. Tikman natin ha. Okay. Hindi mo na kailangang sausawan kasi yung timpla niya talagang masarap na. Oh, ito yung gamitin mo sausawan, yung sauce niya mismo. Oh yeah.
taba. Talagang na-taste mo yung butter. Mm. Mm. I hope you like my video. Please share, subscribe for more videos.